Welcome sa aking YouTube channel. Pero bago ang lahat, ako nga po pala si Labedove. Gumagawa po ako ng videos more on about cooking. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos kong i-upload. Hello mga katropa, ngayon po ay gagawa tayo ng mais na tinapay. So, paano nga ba gagawin? So, bago ang lahat, ito muna ang ating mga ingredients. Mais, 5 grams of yeast, 1 tablespoon of water, 2 eggs, and all-purpose flour. And, ang balat ng mais, gagamitin po natin mamaya. Tapos na po natin himayin ang mais. Actually, tapos na. Ilagay na po natin ang 2 itlog. Pagkatapos, i-blender po natin.
after ng dough, ay ganyan na siya kalagkit. Pwede na siya. Then, pwede na po natin takpan ng cling wrap. Ayan, takpan na po natin siya ng cling wrap. Takpan po natin siya ng 1 hour or 1.5 hour. Buhusan ng mainit yung balat ng mais para maluto siya. Para hindi siya malutong mamaya pag tinupi. Ayan, ito na siya. After 1 hour, nag-pop siya. Ayan. Kailangan mag-pop yung dough or umalsa. Ika nga sa umalsa. Ayan, lagay na natin siya dito sa steamer. Steam lang po siya, hindi po tayo gagamit ng oven. Ayan. Kailangan kumulo na yung tubig bago mo siya ilagay. After 30 minutes, ayan na siya, luto na. So, ito na. Hiwa na natin ang ating cornbread. Grabe, sobrang lambot siya, guys. Swak na swak siya sa chicken curry. Super match talaga sa chicken curry. Kaya, pwede kayong magluto nito pag magluluto kayo ng chicken curry or dinuguan. Swak na swak din to sa dinuguan. Grabe. Pwede po siyang pang negosyo. Dinuguan with bread corn. Chicken curry with bread corn. Diba? Pang promo. Promo bread corn. Swak na swak pang negosyo, guys. Grabe, super super lambot. Ayan, malambot po siya. Parang puto. Puto na mais.